between us. No, nothing can separate us. No, nothing can never break us apart. Well, it only shows that nothing can keep us getting close. In a crowded room, feels like being miles apart. My eyes on you reflects what's deep inside my heart. Your breath, it soothes me. Your smile, it moves me. Gotta move in closer to you now. No, nothing can come between us. No, nothing can separate us. No, nothing can ever break us apart. Well, it only shows that nothing can keep us. Happy anniversary, Honey. We love you so much. Honey. Sana yung pangarap ko para yung relationship namin at sana maging maayos, diba? Kaluguran na ako so dedicate kayo kaya ang video na yun para abalo mo pakiramdam ako. Love na love ako sa'yo. Salamat kayo na sana ako dito kaya sana dakal pa ako takbo man sila love na love ako sana kahit na mangyari yung mga tao na yung mangyari kaya ang tao pag-iwan sa ako dahil dalabunan sa ako I love you so much honey pati kong regalo kaya regalo para kay 8 months free tama para pa kayo datong tama months free kaluguran sa kanta na yun nice ayun L ibig sabihin ng L love inita love Leslie Lester hindi mag-represent kaya tamang letter na kahit kapilan kaya mawala at kaya magbayo. I love you so much. Anything regalo ko talaga kaya ka. Hindi nga tsukin kilo. Ayun. Mumuna. Ayun. Salamat kayong time na bibigyan mo ako. Kaya bibigyan ko rin kaya time. Attention ko kaya at kahit na anong malya naman, kahit ako paborin. Kaya ako buring na mawala yung attention ko kaya ka. At salamat lagi kay bibigyan mo time. Kaya yung time ko para yung puso mo. Love na love ka talaga. I love you so much and sana ay magbayo, kaya ako magbayo, lalo na gantay mo nga para ka ako na kahit na magkulit ko man o magnano ko man, kaluguran na ka talaga. Kaluguran na ka talaga. I need time para kaya ka. Time para kayong pagbisihan mo at suporta ako para kayong pagbisihan mo. Time at dadaktin yung time na panayin tao. Love na love ka talaga. I love you so much. And number 1 in time. Number 2, in saya at effort. In saya na lagi na kang kasabi, lagi na kang ka-text, at lagi na tsuka para ka ako. Kaluguran na ka talaga na. At sana na abalo mo kung paano kahalaga yung sayang bibigay mo ako, yung effort na paparamdam sa akin meto at meto. Love na ka talaga. I love you so much, honey. Sana
na dakal pang sa'yo yung blessing na datagya ka tamo na nakanuman yung pagsubok na datagya ka tamo maging masaya tamo maging manapag kaluguran na ka talaga sobrang I love you so much. Number 3 lugod masaya ako dahil kay lugod ay ni na aparandam ko kaya aparandam mo ako na masaya ako talaga para kaya katama ko. Ala kong aliwang kaluguran kung aliwang ika at ika mo talaga. I love you so much, man. Luguran na kapilan man at nanuman balyari mawala yung lugod ay ni magbayo. Lalo pang daragol, lalo kayong pagsubok tamong kayong daras ng tamong problema. At syuko mo para kaya ka, para luguran ka. Kaluguran ka talaga, man. I love you so much. Miss na ka talaga. Ating lugod ay ni India mo kaya Aldoldo, oras-oras, at kay nano pa man balyari. Pangapat, maging tapat kaya ka. Diba? Maging tapat ko kaya ka dahil kung alim mo puri, dahil ini talaga dapat yung responsibilidad ko para kaya ka. Bibigyan kaya ka na regalo pang-apat na regalo kaya ka na tapat na kahit na malilate man o nano pa man tapat kaya di ka mo talaga alunin na yan tapat tapat na di ka mo talaga kaya na aliwa kaya masaya ako talaga alunin na sana lagi kang maniwala ka na ako kasi na ako manlalabuan na tapas ko talaga kaya ka nakapagpalit, nakalukuhan o nano pa man kaluguran na ka talaga inini ang pang-apat yung regalo kaya pinaka favorite ko yung maging tapat kaya na isang balo ko naman itikali yung pinakapuri lulukuhan ka o nano pa man iba na sa gitan ka dahil pagaling ka aliting dahil na kaluguran na ka talaga at tapat ko kaya Panglima, yung tiwala. Tiwala niya ka na balo ko naman ang yabo mo. At dapat sana tiwala ka kay Alina talaga. Tiwala ako kay bawat na oras-oras, kay bawat minuto na katis na ka na kahit na magkulit ko man. Kaluguran na ka talaga. Panglima akong regalo kaya ka na itang magtiwala ako talaga kaya ka na eta ka favorite. Na mas magibabang pa rin yung tiwala kaysa kay mimwa ko or dito na akalit mo na magtampo ko dahil kaluguran na ka talaga naman nasakit mo man dahil kaluguran na ka dahil yung tiwala na yun na yapin yung magpasikang loob ka na ako tiwala ka rin sabihin mo ka kaluguran na ka talaga kaluguran pero masayang ako talaga. Ika mo. Siniyapin yung tiwala ngayon. I love you so much. I love you so much. Kahit na masigla lang ang lingkeng kay kahit na masigla lang, patuloy pa rin yung record. Siniyapin tiwala yun kaluguran na ako talaga. Masayang ako talaga. Kaya mawala ini o kaya man magbayo yapin ini lagi kong pakainin pag-alagaan pahalagaan tiwala o kaya tiwala pang-lima naman ay pang-anim naman is kontento mo kaya kontento at masaya ako kaya kaluguran na ka talaga at alimang bayi ka na kahit na naman balyari kahit ka paborin kahit ka pamalis mo lokwan man kontento na ako talaga kaya ika mo talaga love na love ka talaga I love you so much masaya ako dahil aramdaman ko kaya kanina yung pagiging kontento talaga kaya ka I love you so much, Han.
Ito, yung pang-pito naman yan, yung pangarap. Pangarap na kailangan tamong tuparan, at yung pangarap na lagi tamong kahit, lagi tamong sabihan, na lagi tamong kailangan tamong tuparan talaga. Na yung pangarap pa yun eh, na kailangan tamong tuparan talaga, na aldoldo, na achieve lagi king puso tamo, na sana kailangan tamong talaga tuparan talaga. Na aldoldo, na achieve lagi yung pangarap pa yun eh, na pangarap na akayabedan ako, na pangarap na maging masaya mo, na pangarap na ika mo talaga lagi, ala ng aliwa pa. Lagda ka talaga hanip, ala ng aliwa pa. Iking pangarap. Pangarap na ito pa din pangarap sa akin. I love you so much yan. Ika mo talaga. At yung pangwalo, yapin yung pangarap. Inis. Yung maging asawa ko. Pangarap mo maging asawa. Asawa na laging dadamayin na, lagi na paborin, na lagi aliga mawalagin puso ko. Na maging tapat ko kaya ka, tiwala ko kaya ka, hintayin ko kaya ka, yung responsibilidad ko kaya ka, yung saya, yung effort, lahat na, yung pangarap. Kenny nga yung hirap ko. At sana dahil Kenny na sana atupad mo na ako paborin talaga, na lagi luburan na ka, kaya ka mawala ka ako, na ako paborin na mawala ka pa ka ako, paluburan na ka talaga. Miss na miss dyan ako talaga. Alam mo aliwang maluburan kung aliwang pisa. Alam mo aliwang luburan kung aliwang pisa. Tapat ko siya. Ulit ako mag-inasama. At ikaw mo talaga. I love you so much. I love you so much. Miss na miss dyan ako talaga. Yapin. May maging pangarap. Pangarap ko na ay asawa. Pangarap ko na maging magkapamilya ako kaya. At gawin ko ng lahat talaga para kaya na. At tupad ko yung pangarap tamo na ako paborin. Ako paborin ng pamilya tamo. At gawin ko nga yung lahat para apo tayong pamilya matatag. Kaluguran na ako talaga. Aliwa mo lugod talaga kung aliwat ang responsibilidad para kaya kayo. At ako paborin. Kaluguran na ako talaga. Na iking ang pangasawa ko at iking apakasalan ko, lalo na iarap kayo sa simbahan, ang God, na sana lagi na etana paborin at etana kapalingwan. Love na love ako talaga. Yapin yung pang-walong gift kaya kayo ng 8 months, pang-walong gift. Hinig. So, 1, yung maging asawa ko, di maging pangarap ka, na matupad yung pangarap tamo, na yung maging kontento kaya ka, yung tiwala ko kaya ka, tiwala mo ka ako, na pupuring masira talaga. Yung maging tapat kaya ka, na ano man yung malyari, maging tapat ko kaya ka, kaluguran na ka talaga. Yung luguran ka, kapilan man, na ewan mo, ako mawala kaya ka, na ika mo talaga, lalo kayo ako. Na yung saya at effort na bibita mo kayo at meto. Love na love ka talaga. I love you so much. At yung time lagi para kaya ka tamo. Na kahit alata pa time na niyabeta mo, love na love ka talaga. I love you so much. At ito yung regalo kaya ka. Sana tandaan mo yung letter L. Na love, Leslie, at Lester. I love you so much, honey. Di ka mo talaga, lalo na diba? Kaluguran ka talaga. At na sana, mo kalinguan, mo pamalit, na kaluguran ka talaga, balong ito. Na kahit na minsan man, agawa mo na magtampuan, pero tampu mo naman ito diba? Ako naman nagawa na yung wagi ka, balo mo naman na puunahan mo ko diba? Pero ito, kaluguran na ka talaga. Wala nang kaliwa ko. Ika mo talaga. Happy 8 months rin yan. At sana maging matatag tamo pa. At lalo tamo pang pagtibayan yung relationship ay
Ika mo talaga lalakayin ako. I love you so much. Maging masaya tama sa akin, paborito